Flippy on the beat. Panty Droppers League. Kamusta? Tuloy ka, halika na pare, wag kang mahiyang pumasok. Pasensya ka na sa bahay ko, medyo madumi at nakakasulasok. Balak ko sanang maglinis, kaso dumating ka hindi na umabot. May alak ka bang dala? Wala kasi akong panginom, di ko pasahod. Wag kang matakot, papasukin mo yung iba mong kasama. Kamo sa kanila, madilim na't delikado na dyan sa kalsada. Ako ang bahala sa kanila, hindi sila mapapahamak. Paupuin mo sila sa sofa, tapos paikutin mo yung dala mong alak. Isarado mo ang pinto, may gagawin ako. Huwag kayong aalis sa kwarto, may kukunin lang ako. Kailangan pagbalik ko ay nandiyan dyan pa rin kayo. Kasi hindi lang kayo ang tao, mamaya may bisita rin ako. Taas ang kamay at walang kikilos ng masama. Kung ayaw nyong isa sa inyo ang tumumba at isa sa inyo ang dumaba. Lahat ng ito ay plinano ko, una pa lang hindi nyo ba nahahalata? Humanda na kayong mamatay sa kamay ko, ngayon ay wala na kayong kawala. Wah! Nandito na kami, asa na sila, lumalalim na ang gabi. Handa na alak at walang ititira, kasi kapag ako ang bumira wala matitira tabi. Taas lang ang kamay, akin na to. Huwag ka na pumalag, baka na akin na mo. Ibigay mo na lahat, ako nagsabi sa'yo. Huwag ka na magbakaawa, ina mo. Ano, isa ka ba? Sige, gumalaw ka na kakaiba. Hindi na ako magbabago ng isip, kasi mamaya susunod na kita. Susunugin ka nang nagbabagang apoy, hanggang sa mga moy ang iyong katawan. Sa dugoy lalangoy at kawawa ka boy, namatay ka nang walang nakakaalam. Ako na ang bahala, wala nang konsensya kahit pa na magmakaawa. Gagawin ko to sa harapan nila kahit na sa paningin mo di tama. Takpan mo ang bunganga, wag ka nang magsalita. Kundi mo masikmura, di ka na makakatakas sa'kin. Kahit na ikaw pa ay magmakaawa. Sumigaw ka man ng malakas, wala nang makakarinig sa labas. Lahat ng kasama mo nakakantusay na pinabuhusan ko na din ng gas. Konting oras na lang, matatapos na din ang ating palabas. Malinis ng pagkakaplano na kahit na sino ay walang makakatuklas. Flippy on the beat. Panty Droppers League. Kamusta? Tuloy ka, halika na pare, wag kang mahiyang pumasok. Pasensya ka na sa bahay ko, medyo madumi at nakakasulasok. Balak ko sanang maglinis, kaso dumating ka hindi na umabot. May alak ka bang dala? Wala kasi akong panginom, di ko pasahod. Wag kang matakot, papasukin mo yung iba mong kasama. Kamo sa kanila, madilim na't delikado na dyan sa kalsada. Ako ang bahala sa kanila, hindi sila mapapahamak. Paupuin mo sila sa sofa, tapos paikutin mo yung dala mong alak. Isarado mo ang pinto, may gagawin ako. Huwag kayong aalis sa kwarto, may kukunin lang ako. Kailangan pagbalik ko ay nandiyan dyan pa rin kayo. Kasi hindi lang kayo ang tao, mamaya may bisita rin ako. Taas ang kamay at walang kikilos ng masama. Kung ayaw nyong isa sa inyo ang tumumba at isa sa inyo ang dumaba. Lahat ng ito ay plinano ko, una pa lang hindi nyo ba nahahalata? Humanda na kayong mamatay sa kamay ko, ngayon ay wala na kayong kawala. Wah! Nandito na kami, asa na sila, lumalalim na ang gabi. Handa na alak at walang ititira, kasi kapag ako ang bumira wala matitira tabi. Taas lang ang kamay, akin na to. Huwag ka na pumalag, baka na akin na mo. Ibigay mo na lahat, ako nagsabi sa'yo. Huwag ka na magbakaawa, ina mo. Ano, isa ka ba? Sige, gumalaw ka na kakaiba. Hindi na ako magbabago ng isip, kasi mamaya susunod na kita. Susunugin ka nang nagbabagang apoy, hanggang sa mga moy ang iyong katawan. Sa dugoy lalangoy at kawawa ka boy, namatay ka nang walang nakakaalam. Ako na ang bahala, wala nang konsensya kahit pa na magmakaawa. Gagawin ko to sa harapan nila kahit na sa paningin mo di tama. Takpan mo ang bunganga, wag ka nang magsalita. Kundi mo masikmura, di ka na makakatakas sa'kin. Kahit na ikaw pa ay magmakaawa. Sumigaw ka man ng malakas, wala nang makakarinig sa labas. Lahat ng kasama mo nakakantusay na pinabuhusan ko na din ng gas. Konting oras na lang, matatapos na din ang ating palabas. Malinis ng pagkakaplano na kahit na sino ay walang makakatuklas. Flippy on the beat. Panty Droppers League.
Kamusta? Tuloy ka, halika na pare, wag kang mahiyang pumasok. Pasensya ka na sa bahay ko, medyo madumi at nakakasulasok. Balak ko sanang maglinis, kaso dumating ka hindi na umabot. May alak ka bang dala? Wala kasi akong panginom, di ko pasahod. Wag kang matakot, papasukin mo yung iba mong kasama. Kamo sa kanila madilim na't delikado na dyan sa kalsada. Ako ang bahala sa kanila, hindi sila mapapahamak. Paupuin mo sila sa sofa tapos paikutin mo yung dala mong alak. Isarado mo ang pinto, may gagawin ako. Huwag kayong aalis sa kwarto, may kukunin lang ako. Kailangan pagbalik ko ay nandiyan dyan pa rin kayo. Kasi hindi lang kayo ang tao, mamaya may bisita rin ako. Taas ang kamay at walang kikilos ng masama. Kung ayaw nyong isa sa inyo ang tumumba at isa sa inyo ang dumaba. Lahat ng ito ay plinano ko una pa lang, hindi nyo ba nahahalata? Humanda na kayong mamatay sa kamay ko, ngayon ay wala na kayong kawala. Wah! Nandito na kami, asan na sila, lumalalim na ang gabi. Handa na alak at walang ititira, kasi kapag ako ang bumira wala matitira tabi. Taas lang ang kamay, akin na to, huwag ka na pumalag, baka na ang ina mo. Ibigay mo na lahat, ako nagsabi sa'yo, huwag ka na magbakaawa. Ina mo, ano, isa ka ba? Sige gumalaw ka na kakaiba. Hindi na ako magbabago ng isip, kasi mamaya susunod na kita. Susunugin ka nang nagbabagang apoy, hanggang sa mga moy ang iyong katawan. Sa dugoy lalangoy at kawawa ka boy, namatay ka nang walang nakakaalam. Ako na ang bahala, wala na konsensya kahit pa na magmakaawa. Gagawin ko to sa harapan nila kahit na sa paningin mo di tama. Takpan mo ang bunganga, wag ka nang magsalita. Kung di mo masikmura, di ka na makakatakas sa akin. Kahit na ikaw pa ay magmakaawa. Sumigaw ka man ng malakas, wala nang makakarinig sa labas. Lahat ng kasama mo nakakantusay na pinabuhusan ko na din ng gas. Konting oras na lang, matatapos na din ang ating palabas. Malinis ng pagkakaplano na kahit na sino ay walang makakatuklas. Flipped on the beat. Panty Droppers League. Kamusta? Tuloy ka, halika na pare, wag kang mahiyang pumasok. Pasensya ka na sa bahay ko, medyo madumi at nakakasulasok. Balak ko sanang maglinis, kaso dumating ka hindi na umabot. May alak ka bang dala? Wala kasi akong panginom, di ko pasahod. Wag kang matakot, papasukin mo yung iba mong kasama. Kamo sa kanila madilim na't delikado na dyan sa kalsada. Ako ang bahala sa kanila, hindi sila mapapahamak. Paupuin mo sila sa sofa tapos paikutin mo yung dala mong alak. Isarado mo ang pinto, may gagawin ako. Huwag kayong aalis sa kwarto, may kukunin lang ako. Kailangan pagbalik ko ay nandiyan dyan pa rin kayo. Kasi hindi lang kayo ang tao, mamaya may bisita rin ako. Taas ang kamay at walang kikilos ng masama. Kung ayaw nyong isa sa inyo ang tumumba at isa sa inyo ang dumaba. Lahat ng ito ay plinano ko una pa lang, hindi nyo ba nahahalata? Humanda na kayong mamatay sa kamay ko, ngayon ay wala na kayong kawala. Wah! Nandito na kami, asan na sila, lumalalim na ang gabi. Handa na alak at walang ititira, kasi kapag ako ang bumira wala matitira tabi. Taas lang ang kamay, akin na to, huwag ka na pumalag, baka na ang ina mo. Ibigay mo na lahat, ako nagsabi sa'yo, huwag ka na magbakaawa. Ina mo, ano, isa ka ba? Sige gumalaw ka na kakaiba. Hindi na ako magbabago ng isip, kasi mamaya susunod na kita. Susunugin ka nang nagbabagang apoy, hanggang sa mga moy ang iyong katawan. Sa dugoy lalangoy at kawawa ka boy, namatay ka nang walang nakakaalam. Ako na ang bahala, wala na konsensya kahit pa na magmakaawa. Gagawin ko to sa harapan nila kahit na sa paningin mo di tama. Takpan mo ang bunganga, wag ka nang magsalita. Kung di mo masikmura, di ka na makakatakas sa akin. Kahit na ikaw pa ay magmakaawa. Sumigaw ka man ng malakas, wala nang makakarinig sa labas. Lahat ng kasama mo nakakantusay na pinabuhusan ko na din ng gas. Konting oras na lang, matatapos na din ang ating palabas. Malinis ng pagkakaplano na kahit na sino ay walang makakatuklas. Flipped on the beat. Panty Droppers League.
Kamusta? Tuloy ka, halika na pare, wag kang mahiyang pumasok. Pasensya ka na sa bahay ko, medyo madumi at nakakasulasok. Balak ko sanang maglinis, kaso dumating ka hindi na umabot. May alak ka bang dala? Wala kasi akong panginom, di ko pasahod. Wag kang matakot, papasukin mo yung iba mong kasama. Kamo sa kanila, madilim na't delikado na dyan sa kalsada. Ako ang bahala sa kanila, hindi sila mapapahamak. Paupuin mo sila sa sofa, tapos paikutin mo yung dala mong alak. Isarado mo ang pinto, may gagawin ako. Huwag kayong aalis sa kwarto, may kukunin lang ako. Kailangan pagbalik ko ay nandyan dyan pa rin kayo. Kasi hindi lang kayo ang tao, mamaya may bisita rin ako. Taas ang kamay at walang kikilos ng masama. Kung ayaw nyong isa sa inyo ang tumumba at isa sa inyo ang dumaba. Lahat ng ito ay plinano ko una pa lang, hindi nyo ba nahahalata? Humanda na kayong mamatay sa kamay ko, ngayon ay wala na kayong kawala. Wah! Nandito na kami, asan na sila, lumalalim na ang gabi. Handa na alak at walang ititira, kasi kapag ako ang bumira wala matitira tabi. Taas lang ang kamay, akin na to, huwag ka na pumalag, baka na akin na mo. Ibigay mo na lahat, ako nagsabi sa'yo, huwag ka na magbakaawa. Ina mo, ano, isa ka ba? Sige gumalaw ka na kakaiba. Hindi na ako magbabago ng isip, kasi mamaya susunod na kita. Susunugin ka ng nagbabagang apoy, hanggang sa mga moy ang iyong katawan. Sa dugoy lalangoy at kawawa ka boy, namatay ka nang walang nakakaalam. Ako na ang bahala, wala nang konsensya kahit pa na magmakaawa. Gagawin ko to sa harapan nila kahit na sa paningin mo di tama. Takpan mo ang bunganga, wag ka nang magsalita. Kung di mo masikmura, di ka na makakatakas sa akin. Kahit na ikaw pa ay magmakaawa. Sumigaw ka man ng malakas, wala nang makakarinig sa labas. Lahat ng kasama mo nakakantusay na pinabuhusan ko na din ng gas. Konting oras na lang, matatapos na din ang ating palabas. Malinis ng pagkakaplano na kahit na sino ay walang makakatuklas. Flipped on the beat. Panty Droppers League. Kamusta? Tuloy ka, halika na pare, wag kang mahiyang pumasok.